Good morning guys. So, ngayon guys, maggawa tayo ng assorted torta. Tortang bulaklak ng kamote, bulaklak ng kalabasa, dahon ng malunggay, at saka dahon ng kamote. Ayan, yan ang ulam dito sa bukid guys. So, mag-start na tayong lulutuin ito. Ayan. So, ito po yung dalawang eggs natin. So, mainit na yung pan natin. At ito ang ating egg. And then, mag-a-add lang tayo ng cooking oil. Hindi level yung ano natin, yung stove. So, medyo nasa gilid lang siya. So, ayan. Ayan guys. So, i-dip natin na dito ang bulaklak. Bulaklak na kamote. Ayan. Guys, looks good. And then next, ito naman guys. Before that, kukunin natin itong kasi nag-brown na siya. Ayan, ilagay natin dito. Ayan, yung mga flowers. Ngayon, dito naman tayo sa dahon. We're frying this. I-dip lang ninyo sa sa egg mixture. And then voila! Ayan. Ayan lang guys. Ayan. And then, ano naman tayo sa green. Dito naman tayo sa green na kamote. See, diba? Oh. Ayan. Oh, diba? So, ayan guys, ang ating ulam na tortang mga bulaklak. Ayan guys, ito yung ating malunggay. Ilagyan natin ng more egg. Ayan, maganda siya. Luto na ito, ilagyan na natin dito. So, ayan guys, sarap-sarap. So, ayan guys, ang ating torta luto na malunggay na torta. Mga dahon ng kamote na dalawang color, may purple at saka green. Bulaklak ng kalbasa at saka bulaklak ng kamote. So, ayan, luto na ang ating torta. Yung iba't ibang klaseng dahon at bulaklak na torta. Kainin na! So, ayan guys, lutuan lang ninyo yung mga piking anak ninyo na hindi gustong kumain ng mga green grapes. So, ayan. So, ito yung sauce natin, sriracha. Ayan. So, ayan. Lagyan natin ng sriracha. Ayan. At, ganito lang guys. Kain na. Ayan. O, diba? Sarap-sarap niya. Or pag wala kayong sriracha, of course,
pwede namang ketchup lang. Ayan. Alap. Ito naman dahon ng kamote. So, ayan guys. Kamote na torta. Dahon kamote. Sarap. Yan. Diba? Sa mga anak ninyo na ayaw kumain ng mga vegetables, ito try ninyo to. I'm sure kakain sila. Bahaw. Try ninyo guys, sarap talaga. For sure, magugustuhan ng anak niyo guys. Ayan. Ito yung bulaklak na bulaklak ng kalbasa. Wow. Masarap pala. Basta mo kung kumain ng bulaklak ng kalbasa. Ito yung bulaklak ng kamote. Anyway guys, if you are new to my channel, please consider to subscribe and don't forget to smash the notification button to get notified for my next video. And if you like this video, give it a thumbs up, share, and leave a comment below so I can visit you, so I can keep in touch to you. So thank you guys for watching. Have a great day. Bye bye. Take care.